Hindi mo na mabilang, basta matagal-tagal na. Opo. Inom ulit ng tubig. Hindi pa. Tingnan natin Maggie. Sige, inom na kayo. May halo nga sa ano. Ano sumasakit ng leg nyo? Hindi na po. Kumisa pag malamig. Ang malamig lang. Ituro nyo yung sakit nyo. Ituro nyo kamay nyo. Dito. Yan lang. Pag malamig lang. Pangalan? Gloria po. Middle name? Santos. Apelido? Enriquez. Sabi mo in Jesus name, 3 times. In Jesus name. In Jesus name. Amen. Amen. Unahin muna natin ito kabila. Last. Ilan taon na kayo? 63 po. Naglalaba pa ba kayo? Opo. Kayo lang ang naglalaban ng damit nyo. At yung anak nyo nilalaban nyo. Opo, pati yan na. Lalo na po nung ano ako, bago kaming mag-asawa. Naglabandera po ako. Relax. Lamig eh. Puro lamig itong katawan nyo. Relax ha. May edad na kayo. Harap dito. Straight lang. May edad na kasi 69. Straight lang. Hindi. Ganyan lang. Parang upong ng angel lock niya. Yan. Very good yan. Relax lang. Higa pa. Sige pa. Hinga na maayos. Konti pa. Oh, tama na. Relax lang. Sunod nyo lang na eh. Sige pa. Okay. Hinga pa. Oh, tama na. Relax lang. Hinga natin. Send kasi ito na eh. Diretso lang ang tingin na eh. Diretso. Sige pa. Labas ang dibdib. Oh, tama na. May lang. Tayo muna natin ito. Relax lang. Tipa. Yung padre. Relax lang ha. Pag masakit, inhale lang ha. Relax lang. Sige, huwag kayo maya sumandal. Walang bayad dyan. Okay. Mamaya na kayo magbayad. Relax. Joke lang. Sige, relax lang eh. Relax lang. Relax lang. Yun. Relax pa. Huwag kong galawin na eh. Kunti pa. Okay, pumasok na siya. Mamayos. Yun nga pa. Nawala na yung sakit. Sabi siya, bigyan mo lang ako ng 2 minuto eh. Gumanda. Ha? Gumanda pakradam ko. Nawala na? O, kaway na kayo sa YouTube. Sabi mo, nawala na yung sakit mo. Nawala na po yung sakit ko. Sabi siya, di ba nakita mo sa Facebook page, sinabi ko kanina, naglalag tayo. Lawisin ako. 2 minuto lang bigay mo sa akin. Pero gagawin na natin, ilang minuto na tayo. 3 minutes and 35 seconds. Mababa pa na 3 minuto, hindi kaya. Kasi may edad na kayo, hindi pwede biglayin eh. Opo. Harap dito. Senior citizen. 63 na ba naman? O, ganito. Ganyan na. Hindi pala, nagkamali ako. Sorry. Hindi nakuha ng 2 minuto. Kasi may edad na kayo. Umabot tayo ng 3 minutes and 36. Natural lang. Sige lang. Relax lang. Natural lang. Okay. Yan ang mayos. Ang sakit niya na ay, ganito kamay niyo. Ganun niyo. Ito isa. Baba niya yan. Ang sakit niyo, nagsimula rito. Di ba narinig yung puro doon po hinatak? Opo. Di ba gumagano yung ugat niyo? Tumutulong hanggang dito yan. Yan dyan. Kaya pala kung minsan dito, gano'n. Parang sa mayroong, parang may gumuguhit. Oo, ganun ako. Paakyat ko gano'n. Sige tayo. Ngayon. Patatayo na kita. Sige. Natural lang. Hindi. Ganyan. Yan lang. Tinabuhay ko na ako. Natural lang. Hindi na mayos. Yun pa. Sa ilong labas. O, tapos kaway kayo. Hi! Opo. O, ganito gawin nyo ha.
Kailangan. Tingnan ko muna kung masasaktan pa kayo kung gagalaw. Okay. Ganito gawin nyo. Ganyan. 1, 2, 3. Hop, into. 1, 2, 3. Kaya gumawa. Parang ganyan lang na yan. Kung yun sa amin dibdib nyo, pinapalaki yung dibdib nyo eh. Wala Last na na. po nilaki. Left and right. Matanda na. Left and right. Yan. O ngayon, iangat nyo. Suntukin nyo. Kabila. Ano, masakit pa? Wala na. Wala na sakit. Wala na po. Nawala na kanina lang yun eh. Kanina nga lang, nawala na yun eh. Lagyan mo na ito na lang dito mo. Wala. Yan, lagay. Dito po. Lahat dito. Yan, ganyan sa may dibdib. Pati isa, no? Wala na talaga. Wala na po. Sabi niya, bigyan mo lang ako ng 2 minuto eh. Sige, inumin niya. Inumin, para dasalan. Bawasan. Naka 6 minutes na tayo. In 16 minutes. 6 minutes 7, no, 6 minutes 20 na, seconds na yan, no. Okay na. Nawala na sakit. Pikit. Three times in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. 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 Okay na. Okay na kayo. Papatayin na natin siya. Paalam na kayo. Nawala na ba tayo sakit? Ay, nawala na po ang sakit ko. Nawala na agad. Opo, wala na po. Hindi na po masakit. Hindi na masakit. Hindi na po. O taga saan kayo? Taga Planas po. Planas. Planas Porac, Pampanga. O taga Planas for Pampanga. Sabihin natin 7 minutes lang. Paalam na kayo. Ay. Okay, salamat po. Salamat Okay, salamat po po. sa Panginoon Kristo ha. Nagkamali tayo. Kala ko kaya kong 2 minutes eh. Nangabot pala tayo ng 3 minutes. Patanda na pala si nanay. Pero importante gumaling. Salamat Panginoon Jesus. Sige po. Thank you. Tayo mo lang.